Hi guys! It's the Michelle V and Turkish Comments sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning! Magandang umaga! Ay, charot. Tinanong ko yung orasan. Exactly 11 in the morning na guys dito sa amin. Ayan, so yes. At ngayon ay nakatingin ako sa labas at makikita ninyo, walang nakabukas na ilaw, naka-ano lang, as in ang ganda ng panahon ngayon. Sobrang ganda ng panahon ngayon. Actually, kahapon din. So, ngayon maganda pa rin siya. So, ngayon yung gagawin natin is, mamaya, sabi ng Jusawa Bells ko is, alis kami, sabi niya. Nagtingin siya ng mga ng lugar ba, kung saan daw ba kami pupunta. Ganyan kasi nga, alam niyo ba kung anong araw ngayon is linggo? Si linggo ngayon, so, pagkalinggo dito guys sa Germany is lahat close. Alam mo yun? Shopping center, basta ganun, lahat close, wala kang pwedeng paggalaan. May mga open, siguro yung mga restaurant, something like that, pero hindi siya ganun kagandang puntahan dahil mamahalin sila guys, mga ginto ang presyo ng mga restaurant dito. Charot. Oo, totoo. And yes, pero mamaya we'll try our best to go outside. Outside. Pero yung asawa ko guys, sumunta muna sa kanyang sa kanyang workshop dahil may gagawin siya. And yeah. At yes, nakapag-almusal na kami guys dahil 11 na, no? Mga siguro mga 9 kami gumising ng aking Jusawa Balls. Pagka-weekend at pagka walang pasok yung Jusawa Balls ko is ganun. Ayan. Pero kagahapon, Sabado, may pasok siya na sobrang aga talaga guys, ganun. Pero natapos siya ng trabaho is alas 12, something like that. So, yeah, kaya kailangang pumawi talaga ng tulog pa. At ayun nga, yung pumunta kami doon sa bahay ng aking friend, ng aming friend. Ayan. So yun, at birthday, nakikain, ganyan, nakipag-banding sa mga kapwa Pinay. At um, ayun yung punta ko sa bahay nila na maraming foreigner, madaming mga ayan. So, kung ano kasi siya, Filipino-German family, kanon. So, mga halo-halo na ba, ganyan. So, I'm so happy dahil, alam mo, kasalamuhan ng mga iba't ibang people. And, yeah, at masaya dahil, alam niyo ba, ang saya ng bingo. Alam niyo, first time ko ulit talaga mag-bingo at ang saya niya. Ayan, so, nanalo ako ng 150 euro. Kasi, nung una, may taya-taya ba? Yung rules nila is, tawag ito, um, tatlong cards is 50 euro. Tatlong cards, ganon. Tapos, first dikit, unang makakakuha ng dikit ba, halimbawa, yung magkadikit yung number na nakuha mo na lagyan mo ng mark, ayun, 10 cents yun. So, kung ilan kayo, edi lahat ng 10 cents mapupunta sa'yo. Sa ganon. Tapos, kung sino maunang magbingo, magbibigay ng tig 50 cents. Ganyan. Hindi 50 euro, 50 cents, guys. Ang mahal ng 50 euro, grabe. 50 cents, ganon. So, ayun, ang saya. Alam niyo yun? Sobrang saya. At, yeah, nag-enjoy talaga kami. Kaming mag-asawa anyway. Nag-enjoy talaga kami. Ayan. So, anong oras na kami nakauwi guys ng bahay? Ang umuwi pala is 9. Ganyan, 9 na. Pero hindi pa ganun ka-dilim pag 9. Kasi dumidilim ngayon guys. Mga na, tawag dito, mga 10 or 10:30, something like that. Kasi summer pa naman. So, pag mag-winter na ulit is, ayun na. So, ayun. Magtutupi ako ngayon guys ng aking mga nilabhan. Ayan. Pinasok ko siya dito kagabi pagka uwi namin na aking Diyos Bills. At say hi to my plants. Ayan. Ito pa yung mga iba. Ayan. And they're looking very, very beautiful. At ito pa yung isa. Ayan. Ito guys, isa dito guys. Baby ito. Niya. Baby nun. Ayan nun, baby niya. Ito. At tingnan nyo naman. It's going better, baby. O, yan o. May bago na. Siya. So, ayun. Magtupi lang ako, guys. And, yeah. Wait, tabi ko kayo dyan. Para magkakitaan pa rin tayo pag nagtutupi ako. Para walang iwanan. Tell me who's that girl. Ta-na-na-na-na-na. Tell me who's that girl. Ta-na. Wala, na ako sa TikTok. Okay, let's do this.
update. Palis kami. This is my outfit. Char. Ayan siya. So, wait a minute. That photo of us young. Ang haba niya. Sobrang haba niya. So, tatawin natin siya dito. Joke. Ayan siya. Ready na yung aking Zoco Bells. And, yeah. Kids. Hi, hi. The weather is so good, so hot. Painting. Where? Ganda ng weather ngayon. And yes, naka-sleeveless ako and ilalabas ko yan siya. Tapos, pangingitim yan siya. Mabilis lang yan siya mag-itim, mag-brown. Kasi ako may iba naman. I'm always wearing shorts. Because the weather is good. See ya. Hi guys! Welcome back! Update sa bahay na pala kami. Kanina pa. At anyways, pagka-uwi namin guys, isagpahinga lang kami sa saglit. Tapos natulog kami. Ayan, so nagising na ulit. Tapos bumalik ulit ang aking asawa sa kanyang workshop. At ako ay, papakita ko sa inyo guys, may nabili kami na aking asawa. Hindi na ako hindi na kami nakapag-video doon dahil nakalimutan ko mag-video. Tsaka parang hindi ko ba't mag-video, sobrang dami tao. Yun saan kasi siya, shopping center, something like that, na may mga restaurant, may mga, ano ba yun, may mga pamilihan ng mga damit-damit or anything, yan. So, yun. At ito yung pinuntahan namin unang-una sa lahat, guys. Itong, tawagan nila is N, K, kasi yung K, dito sa kanila is Kayan, K, D. N, K, D. So, yan. So, tingin-tingin ako doon, kaya bili kasi, sa store na to is, tawag ito, hindi mahal yung mga binibenta doon, yung mga damit or anything, something like that. Tapos, madami lagi silang nagsisale, ganyan. So, yun. But, wala akong nabili doong damit, wala akong nagustuhan doon, guys. At, ito ang nabili ko. Panglagay sa lamesa namin, ayan, no? Yung anong tawag dito? Mantel. Ayan, sa lamesa namin. At ito ay nagkakahalagang 6 euro. Kasi 5.99 eh. So, 6 na siya kasi 5.99. Ayan. So, sabi ko, lagyan ko ito ba? Ang babagay ito sa lamesa namin, di ba? Tama ba? Pati sa motif ng aming babagay siya. Ayan. So, approve naman ng Diyos Ababals ko nung nakita ko. Ayan. Tapos, itong drinks. Wala kasi kaming dalang mainom, no? Kasi, ang amin talagang gustong doon is mag-walking, tapos window shopping, ganoon talaga. Nung walking namin ng aking Disawa Girls. Tapos, harap kami ng drinks na maiinom na yung nasasara ba. Ito, asawa ko nakakita itong bili namin. Kasi hanggang hindi naman naubos. Kasi parang hindi siya masarap. Hindi talaga siya masarap yan. Tapos, ito guys, hindi ito galing sa NKD. Ito ay galing sa isang shop doon ng mga, mga panglagay-lagay ng mga dekorasyon ba sa bahay. Ganyan. So, walaan ninyo kung ano naman ito. Bumili yung asawa ko ng Okay, tapos sa inyo. Buksan natin. Maganda yung store na yon pagka bumili ng mga pang-design ba, basta ganun, mga figurine or something like that. Basta ganun, madami doon sa shop na to. So, binari ko dito. Tapos naka-discount pa to eh. Naka-discount pa yung asawa ko dito eh. Kasi may ewan ko bakit may discount. Basta ganun yung discount. Okay. Open natin guys. And this is a 1, 2, 3. Sara! Manok! Diba? Oh. Saan ka dyan? Ang kasi ng ilaw namin dito sa kusina eh. Nakakaloka. Hindi niyo makikita. Diba? Oh. Tsan! May manok! Ganda niya, oh. Polka dots na purple. Metal siya, guys. Metal. Ayan. So, yun.
Ang dami doon. Tapos sabi niya, ito daw mas maganda daw tong kulay na ganito. So, itong binili namin. Ayan. Yan. Anyway, ang dami na namin mga manok-manok dito sa bahay namin. Kasi yung asawa ko, guys, is fan ng manok. So, yun. As in, sobrang love na love niya ang mga manok. Kahit kumakain naman siya ng mga manok, pero love na love niya yung mga manok. Ayan. Baka balang araw ay yun ang gagawin ng aking asawa. Magkaroon siya ng chicken farm. Ano din, kukak. Ay, kukak. Palaka yun. Ang kasi po yan, pok. Ano yung tunog yan. So, ito guys. And then, isa sa mga ugali ng asawa ko guys, pagka lumalabas kami, lalo na pag pupunta kami sa mga ganyan, sa mga shopping centers, sa mga shopping mall, hindi pwedeng wala akong mabili. Alam niyo yun, yung wala akong mabili, wala akong makita na, o magustuhan na para sa sarili ko ba, ng papadamit or anything ba. Ganyan. So, ganyan siya. Hindi talaga yan siya mapakali pagka ganon. So, ayun. So, kaya sabi niya, kaya lahat talaga nag-ikot kami doon. Ako kasi, hindi naman ako yung tipong pag pumunta, kailangan may mabili. Alam niyo yung ganun. Hindi kasi ako ganun eh. Yung asawa ko guys, gusto niya talaga yung ganun. Basta, talaga siya, masaya siya doon pagka ganun. Ayan. So, kaya, napunta kami dito sa Betty and Barclays. Selected brands. Basta yan, nakalagay yung bag niya. So, yun. Tapos, ang dami doong naka-sale, guys. Sobrang dami. Ito naka-sale to, guys, yung napili ko doon. Sobrang daming magaganda doon. Sabi ko, kung may pambili talaga doon, maganda doon bumili. Kasi maganda rin yung mga, mga quality or something like that. So, yun. Ang nabili ko doon, guys, is ito. Charan! Akala mo saan ka atin ng meeting, sis. Wait lang. Ayan, oh. It's a good coat. Coat siya, coat. Ayan. Gusto ko siya kasi may butones siya sa Ayan, oh. Ganda niya, in fairness. Ayan. Ang size niya is 38. Ang 38 kasi is medium dito. So, ayaw ko kasi ng 36 kasi sobrang liit naman nun sa akin. Small. Ayan. So, ito yung aking napili. Ang ganda niya, di ba? Oh. Ang ganda niya, guys. Para siyang yarn. At ito yung loob niya. Ang ganda niya. Ang ganda ng quality. Ganyan. So, pagka umaalis ba? Pagka simba, ganyan. Kasi blazer ba? Parang mo ba? Ganyan. So, alam niyo ba kung magkano ito? Ang kanyang original price is 150 euro. Tapos, naging 100. Tapos, dahil sa last price niya is, ayan 999. 99.99 cents. Tapos, naka 70%. So, 30 euro ang binayaran ng asawa ko dito, guys. So, yun. Natutuwa naman talaga ako. Sabi ko sa inyo, okay. So, ito yung ko, guys. Ito yung nabili ko doon. At ito lang talaga. And then, ayan na. Maging okay na kami. Kasi mayroon na akong Ayan ko. Mayroon na akong nabili sa sarili ko. Ayan. Ayan yung mga ugali ng aking sawables na, alam mo, sabi ko nga sa kanya, hindi ka ba natutuwa pagka dahil hindi magastos yung iyong yung sawables. Sabi ko sa kanya. Pero siya kasi, guys, yun ang kanyang love language talaga ng sawa ko. Ayan. So, ganun siya. Kasi, alam mo yun, yun ang love language niya, yung gift, yung giving, yung gusto mo, yung tipong, alam mo yun, sa ganun siya. Ganun siya yung asawa ko. And I'm so thankful and talaga kay Lord na ganun siya. At sana hindi magbago. Ganyan. So, ganda. So, yun. So, thank you so much, my lovey. Ayan. Ganda niya. Pagka sinukat mo siya. Wait, I'm going on. Ayan. Sinukat siya. Tapos may kasi sa likod. Ayan. Yung ba? Ayan. Kaya ko siya nabili. Ayan. Ang ganda niya lang. So, ayun. Ayun lang naman yung na ko, guys, na nabudol sa asawa ko. Ayan. Ang ganda niya. Saktong-sakto lang din yung sukat. Ayan. So, yes. At ngayon is, hindi ko alam kung anong gagawin ko pa. Gusto kong magmerienda. Magmerienda kasi alam niyo ba yung oras, guys? 6 na. Pero maliwanag pa kasi. So, yun. So, ngayon, I'll try my best na mailagay ko tong wait lang. Na mailagay ko tong tepish, guys. Kung kakasya ba dito sa aming
Diyan ko kayo ilagay para makita niyo yung lamesa namin. So, ayan yung lamesa namin. Ano na kasi yan? Sinulatan na ng bata namin. Ah, parang tumba yung aking chicken. Wait, tanggalin muna natin ang ating laptop. Lagyan muna natin dito. Kasi mamaya mag-aaral na naman ako. Hindi pa ako tapos mag-aral guys. Ito ang dami kong kailangan pag-aralan. Hindi ba ating mga ano. Ito kasi lagayan ko ng guys dito. Sa mesa. Yan. Diyan ko muna sis. And I'm going to put the bucket. Ito pala yung pala dito guys. Yung mantel na panglagay sa lamesa is, ang tawag dito is Tisch deck. Tisch deck. Yeah. I hope yung size ito guys is okay. Pero maliit lang kasi itong lamesa namin eh. Ngayon kasi ito yung mga bet ko, yung mga panggamit sa bahay. Okay. Mga pang ba, kailangan sa bahay. Kasi sinusulatan ko ng bata namin. Kasi dito kami gumagawa ng assignment niya. Ayan, kaya ayun. Uy, mukhang okay na naman. Oops. Kasi 100 meter ba ito? Oo. Para lang siyang tawag ito? Pero mahal niya yung fairness. Uy, maganda siya. I like it. Parang kasyang-kasya sa lamesa. Uy, kasyang-kasya lang sa lamesa namin. Sus, parang sinukat. Parang sinukat sa lamesa namin. Madaling punasan pag may ganito. Ayan siya. Wait, pakita ko sa inyo. Ayan yung niya, texture niya. Ayan, di ba? Parang bumagay naman yan dito sa diyan ko pala nilagay yung yung ating manok. Ayan, ito siya. So, okay naman siya. Ito lang, But yes, yung mga yung mga fold niya. But yeah, anyway, maging okay din yan. Santa Barbara. Ng spring rolls, The inside is hummus, vegetables. Es ist wunderschön. Mhm. Nicht schlecht. Die besten Schnecken der Stadt. Sushi. Ich wollte mich erkundigen, was es mit den Pilzen auf sich hat. So stehen die. So, ayan na nga guys, yung aming dinner na aking Sama Bells. Anyway, yung spring rolls na galing hindi yan sa birthday. Ayan, yung isa sa mga pabaon sa akin pag-uwi ng bahay. Ayan, so kumakain lang kami guys sa aking asawa. And yes, ayun lang yung vlog natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Sana gusto niyo yung ating vlog ngayon. Thank you so much guys for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy, juicy.